Here's the, I don't know kung unsa tawag ano. Salaan. Hi! Sulayan na to siya. This one is the six. And then oh yeah, kala tinuod jud di ay. Yes, oh. Tinuod jud ay siya dagan siya kanang kuha na mga bottoms nga mga like BJ. One. And then basta mga wire ni pang suksok sa mga bangag. And then ito pa. I think this one is charger. And this one is for microphone. And ito na ang magic mic. Wow, ang liit. Kagamay. Ngani din yung purma sa mic. Kagamay sa mic. And this one is the, I don't know, unsa man ning plato. Mo siguro ni kanang, I don't know. Basta mo na. And this one is lagyan na ng mic. Dinha susulod sa bangal ibutang ang mic. No. And this one is for ang helmet sa mic.
Kalain. And this one is, I don't know. Masaon ni. Sa pag-figure out that one. And this one is for, asa man ni? Gabas. Gabas. Mo na ni karon. Mo na pala itong problema, no? Iwata ka balon sa ni pag kuhan. Basta mo na ni siya. So, yan. And then, the next one is wala, nice good siya, no? Takang gida siya kuhan. Napa-yelling. Yelling, laughter. Wala, nasyunggal. Nasyunggal. Gani, kay dili ang power, may nasyunggal. Okay, rebels. That one is for the ring light. Ring light. So, magwapa na kita ni guys. While singhal-singhal, no? Chart. Okay. Ako na. Yes. Ako nang gipang tang-tang. Ika sandali lang di kay set up na nato ni kay Hindi ko nakita nga nga ring light. Kung sa man na. Basta kay mga headset. Fun. So, I hope na okay na ni siya, no? Hindi na ni siya mapareha sa una nga. Na siya mga brown. So, put in there na po. So, kuan begin. Gusto ka man nilang? Ha?
Nalagay taga dismantle dito sa pikas. Yan ang ganyan yun, naabot. Nani, mata na lagi na siya.